Guys, nandito na naman tayo sa another episode ng ating mukbang video. Ang kakainin natin ngayon ay Filipino Classic Menudo. Meron tayong cucumber, lettuce, white rice, apple, ang inamin ko po ay tubig. Pero bago yan, magdasal muna po tayo. This is, O Lord, in this thy gift, which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Okay guys, sana po may pagkain din kayo sa inyong mga pagkainan. Huwag nating patagalin, kainin natin to. Sarap guys. Mainit pa. Tumutulo na guys.
Sarap ng gravy. Mm.
Tamis guys. Hello guys, hanggang dito na lang ating video. Kung nagustuhan nyo ang video na to, please consider to like, share, and subscribe to our channel. Thank you so much sa panonood.